Guys, so as you can see, scratch proof siya. Yan, meron lang siyang texture kasi ito yung mga buo-buo pang cornstarch. Pero good thing is talagang kumapit siya, hindi siya natanggal. Siguro ng mga naka 2 layers tayo dito. Ayan. Scratch proof din siya. And intentionally, I'm trying na i-scratch siya. And yeah. See? Wala namang dumikit. So, yan. Ginawa ko na lang siyang vase. Hi guys, update ko lang kayo. After 2 weeks, ito pa rin naman siya. Okay pa naman siya. Scratch proof. Yan. Kung makikita nyo, may texture siya. Gawa ng cornstarch yan. And naka 3 layers nga tayo ng paint. So, ginagamit namin siya everyday. Dahil, as you can see, ito ay aming parang pantry drawer. So, ayan. Kung makikita nyo, hindi siya basta na-scratch yan. Ayan, I'm trying to scratch it intentionally. Pero okay pa naman. Sige, makikiscratch ka rin, bebe. Yeah, scratch it. Scratch it. Can you show them? Okay. Ayan. Scratch mo, bebe. Scratch mo. Dali. Very good.